What's up mga kayoyo? Andito na naman tayo sa ating panibagong vlog. So today guys, it's December 22. Naisipan kong mag-vlog ngayon kasi pagising ko nga kanina, nabalitaan ko lang galing kay Mrs. na may snowstorm daw. Pero kakasimula pa lang naman. At saka maya work na naman mamaya. So guys, check out for this new vlog namin. Tsaka don't forget to follow our YouTube channel, hit like and subscribe the bell button below. It's Wilgie Vlog, and peace out. Guys, good evening pala. Sabi nila may ano daw ngayon, snowstorm. Tingnan natin sa labas kung ano nangyayari. Pa na check. Since graveyard yung duty ko, ngayon na ako gumising talaga. Pagod guys. Check natin yung labas. Check muna natin yung weather. Hey Google. What's the weather today? Currently in Regina, it's -8 degrees with snow showers. Tonight, the forecast is for a high of -10 and a low of -19 with scattered snow showers. There is currently a winter storm warning in effect. So ayun guys. Since guys, kailangan natin ng gloves, saka makapal na jacket. Guys, since nasa basement kami naka-rent ngayon, malamig talaga. Ayan, tingnan natin sa labas. Check it out. Guys, medyo mahangin.
yung hangin. Sumisipol talaga eh. Kita niyo sa labas. Tahimik talaga ang lugar guys pag winter. Kaya guys, nasasabi ko na yung snow talaga maganda lang sa umpisa. Kaya kung kayo dyan mahilig kayo sa snow, kung nagbabala kayo na pumunta sa ganitong country, maganda naman dito guys, pero yun nga lang, hassle yung yung snow talaga. Lalabas ka lang, magtatapon ng basura. Kailangan mo naka full gear, kung baga. Dapat makarapal yung jacket mo, naka-gloves, gano'n. Ayan. Turn on natin yung heater natin. Saka lights. It's already 6:46 na gabi. Merry Christmas nga pala sa inyo lahat guys. Ito yung Christmas tree namin. Tsaka may bilhin kami. At dahil uuwi na si Mrs. at dinner na din, mag-prepare tayo ng dinner. At guys, if you're from Pilipinas, please don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. It's Wilgie Vlog. Peace. Guys, nag-text na si Mrs. Papasundo na raw. So, pinapangamba ko guys kasi baka ma-stuck yung sasakyan ko sa labas. Si Lamborghini. Tsaka guys, I would like to take this opportunity na magpapasalamat nga pala ako sa napakagandang jacket. Suitable talaga para sa winter na to. Thank you nga pala Ate Susie, tsaka kay Nathan, tsaka kay Kuya. Thank you sa inyo sa yung maagang pamasko sa amin ni Miji. Actually, meron din kay Miji nito. Thank you Ate, Kuya. Merry Christmas din sa inyo. So yun guys, try natin kung kaya ba ni Lambo na makaangat sa snow nito. Kasi kailangan natin kunin si Mrs. Problema lang dito kung kaya na sasakyan.
Gewang-gewang talaga yung takbo niya. So, sana karaos din. Napipil ko talaga yung snow na sumasayad, guys. Sumasayad yung ano. Hindi pa sinagot, guys. Dito na sa labas. One eternity later. So, yun guys. After 100 years. Ito kayo, Lega. Ha? Bakit? Someone was on the phone and I had to email her something. I had to email the menu and I have a What's that? Christmas present From? from my workmate. Okay. Oh my goodness. Hello, go Hawid. Hold on. Let me just put my stuff inside. Hindi naman malamig. Hindi natugnaw. Hindi natugnaw sa suod. Ah, sasunod. Sa sulod. Hindi na. Sasunod. Hindi Pero na. sa gawas, oh, good luck. I don't know if you can all clearly see that it's crazy snowing. Our first winter storm. See? Wala siyang snow. Oh. Ginahilo sa kalsada karon. Wala na. Wala. Maligo. Slide, slide. More siya grain, pero it's actually snow. Ayan guys. We're home. Thank you, Lord God, sa safety. Wala na give up si Lambo.
So, hi guys, nakuha ko na siya. So, thank you for watching and dito magtatapos ang ating vlog. See ya!